Le, ngasidi nang maga unaramani ko. Nabani tingnaramani. Hara wari kaya susaramani. Nang ngasi yam hararamani. Adubu aigi miluan isa ninga yam chaw. Pirang ihorakano haiba yadiye. Ay nung nananado maga hara sakibada. Aigi mitki pisa. Sintarakano tarakano ay na tingmungamti. Ay ngamdi. Tsaliba lang bisa. Ay kaida no haiba ay sana lamang na. Asiro nang na ay ba nagsi haikibada. Lamnan ba kanada nangi tamoy piba nga ba asiro? Ha? Asiro nang inugsi ba siya? May sok na wahalan mo. Hindi kang bado iyang naway